Yun, no? Ganyan lang. Tapos, yung baboy. Isa mo lang pala sa kamatis. Ang pantimpla, sinlang, mano. Nasula. Man natin. Mayroon ako isa shoutout, no? Si Just to be happy. Double 8. Kapag Kapampangan ang nagluto, for sure masarap. Namiss ko ang pindang kalabaw. Ma'am, just to be happy, double 8. Thank you po sa pag-comment. Salamat po sa panonood. Meron pa tayong isa pa. Okay. Ay, dalawa pa pala to sa shoutout natin. Shoutout kay Lilian Black 7486. Ang kanya pong comment is watching from Lakewood, California. Nakarating na ng California. Kaburi kong Manal Be, king vlog mo. Kapampangan style, kami miske imako. Okay, thank you po. Lilian Black 7486. Ma'am, thank you po sa panonood. Thank you po. Tapos, meron pang isa. Si Rain Breezy Club. Boss, thank you sa panonood. Ang comment po niya ay the best talaga ang luto mo, Dars. Mga Dars. Ang sarap ng kaldereta. Ay, thank you po. Thank you. Shoutout po sa iyo, user CN8PM7CH5Y. Salamat po sa panonood, sir. Thank you po. Ingat po kayo. Isang magandang araw po sa ating lahat, ma'am and sir. Salamat po sa walang sawang pagsubaybay at pagtangkilik sa vlog namin. Ano po ang lulutuin natin ngayon, mga madam? Luto kong kamatis na may petsay na bagyo. Yun, no? Baboy na buto-buto. May laman po. Okay, tirahin na natin. Baka tirahin pa na niyo ba yan? Polyo at ito po ang pansaw. Ito po ang panggisa ko. Ayan po. Ano to? Dalawa yung cook ko. Kaya mabilis may naghihiwa ng kamatis. May naghihiwa ng bawang sibuyas. Yung langag. Nandito pala si Tik. Gising na si Tik. Ang problema, baligtad yung damit. Bakit baligtad ang damit? Tutulog kagabi, malisangan daw, inalik. Ngayon, tingnan mo yung damit mo. Baligtad mo, baka hindi ka maliligaw. Di ba noon pagka maliligaw ka, naliligaw ka, baligtad mo yung damit mo? Kumuha ka dyan. Ano mo na yung pinapuntahan mo? Wala po ba ay napapansin? Gumaganda yung mga ano natin? Cook. Si Madero, ang ganda na ng improvement ngayon. Hindi tulad dati, para nawala yung 10 kalabaw niya, pero ngayon okay na, bumalik yung 10 kalabaw. Ba, yung anong pangalan ng ano mo din? I-vlog natin. Yung rabbit mo? Si Donna. Si Dayan, tingnan natin si Dayan. Dalawa sila, di ba? Kunin mo si Donna, pakita natin si Dayan. Saan galing si Donna? Doon. Tiangge. Binili mo sa Tiangge. Tiangge. Ito galing kay Kuya Tito. Tito J. Thank you po Tito J. Mo. Thank you po, Tito J. Okay. So magsisimula na naman po yung araw namin ngayon. As usual, siyempre kakain. I-share namin yung kakainin namin sa inyo.
nagpapasalamat kami sa walang sawang panonood at pagsuporta ng YouTube channel namin. Ano masasabi nyo sa mga viewers natin, Aposak? Papasalamat po kami sa pinapanood ng mga viewers namin. Eh, ba hasan eh. Yan ang, masarap yung durog yung parang malasa. A few moments later. Yun no! Mainit na po. Mainit na ba ito, ma? Umiinit na po ang kawali. Laki. Palyase. Dito ko binigisa kasi yung apo ko, yung isang kawaling maliit dito. Inano nila, dinaruan nila. Baka ibang lasa. Maselan po si Nanay sa sa pagluluto. Yung mga ginagamit niyang lutuan, maselan to. Kumanda ka yata ngayon na ya. Oo, naligo ako Bagong ligo ka umaga. na, naligo ka. Ay, malinsangan, naglinis kami. Na tumawis ako. Nagpahinga muna ako. Oo. Tapos, ito mamaya sa ano. Ang bango, ang bango. Ang bango. Amoy pa lang, ulam na. Yung tol na nasa. Yung hawakan. Mainit ito. Ang bango, ma. Ang bango. Iba talaga Thank yung you. gisa, pag ginisa mo, no? Na. Aposak, kaway-kaway naman dyan. Assistant niya ako. Ang assistant. Ako ang naging assistant. Ikaw ang assistant ngayon. Pag hindi sinitin niya ako, Wag tayo po kontra. huwag tayo. Kunin mo yung ano. Papalayo tayo kay Apo. Kubo. Sandali, ako nito po. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda ni Majer. So, pakukuluin mo yan, no? Lagyan muna natin ang asin. Okay. Asin lang naman. A few moments later. Yun, no? Ganyan lang. Tapos, yung baboy. Lisa mo lang pala sa kamatis. Ang pantimpla, asin lang, mano. Asin lang. Wala nang mas maraming nilalagay-lagay, no? Yun, no? Sarap ng alamsan namin. Tapos, lagay lang ang gulay. Marami pa yung pindang natin kalabaw. Minsan, tirahin natin uli, no? May 1 kilo pa, ma. Kalahating kilo lang niluto mo pala, no? Oo, hindi naman minuto lahat. Oh. Namimiss ko yung pindang ng kalabaw. Sarap. Iba yung lasa, tsaka yung karne, puro laman, eh. Oh, tapos, lagyan mo ng tubig o mamaya na? Mamaya na muna. Okay. A few moments later. Yun, no? Okay na. Taas mo ma yung para makita nila. Yun, no? Walang bunang gulay. Okay. Teka, tingnan natin. A few moments later. Pares. Oo, kain na po tayo. Pray. Mag-pray muna. Naginis pa po na Santo. Lord, thank you na naman po sa mga binigay mong pagkain sa amin ngayon. Babalik ko po ang papuri. Salamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Pinakikilala ko itong apo kong Kobe. Anong ulam natin na ngayon? Ano? Kinamatisan baboy. Pinamagtisan ng baboy na buto-buto. May pitse bagyo tsaka may repolyo. Favorito ko po ito. Palagi kong linuluto. Simple lang po pagluluto. Sige, Kain na po tayo. Kumuha ka ng sabaw. Kaya kung Ito, nasi ko muna. Abalas! Yes! Ang ganda. Kari ka marap, pelikini. Kami din. Oh. Lahat ini.
magluto. Tira. Bahala. Sa'yo yun din. Kuha kita. Sa'yo sa'yo. Laman. Bahala Laman. tayo. Ayoko laman. Anong gusto mo? Kain na Sabaw. po. Sabaw mo yung burina ninyo. Ayoko. O, kanda din niya yun. Sige. Sarap po ng luto ni Lola. Kanda din niya yun. Po. Iba talaga magluto yung mga matatanda, no? Matatandang kapampangan. Igigisa muna, syempre. Palalambutin ko muna yung baboy. Mm-hmm. Dami po ng sahog na gulay. Mm. Ang gabi, binili ko kahapon. Mm-hmm. Tapos, Namalengke ka, no? o namalengke ako kahapon. Ngayon pinalambot ko. Pinakulo ko na kagabi para pag amsal, malambot na, gigisa ko na lang. Ganyan. Ang galing, galing. Kasi kung ngayon palalambutin ito, matatagalan Ay, tayo. Tsaka tignan mo lambot, po. oh. Tignan mo po. Ang isang dami po, oh. Mm. Tatawag siya Apo Ramon, Apo Sak. Tarabi ko. Ano ka ba na? Ano? Jo, kumusta na? Mamaya uwi ako. Maligo ka na, Apo Ramon. Maligo ka na. Mag-ready ka. Magre-ready ka na, ha? Sigurado, tatamaan ka mamaya, Apo Ramon. Ike. Amya daddy. Okay. Sana? Palagi ko luto yun. Tik! Shoutout mo yung kapatid mo, yung nanay mo. Ay, awa. Hawak. Rabbit? O siya, hawak ka. Kainin mo baboy mo. Lambot na yung baboy yan. Ano yata po rin babin? Tik, ayaw yata ng baboy ninyo. Baboy mo kainin. Ata para init. Mm. Ata black lula, oh. Kanin. Sa. Sarap. Thank you Lord sa pagkain. Ay, thank you na sa. Tatapos yung nung nagpunta ako sa Marcos Village. Salamat sa mga binigay niyo yung blessing sa amin. Ma'am, thank you po, thank you. Oo. Lalo na po kay Romel, kay Arnel. Wash him. Hindi na ka magbasa. Meron snack, diba? No, dirty. Tara. Tara. Nga na po. Ang sarap talaga ng Itong kinamanin pakanin sa na. Madin. Ay, huwag ka na kumain ng asin. Mahalat na. Ano, templado na po. May ko siya Madin, ha? Oo. Butat yung asin. Ginawa pang asin. Ano yak po, ano yung Ay, alat na ka. pala. Ako nga Mahala matake na. na. Makatimpla na po. Kaya pala. Baka magkasal ka ng bato po. Yung kanin. Sarap Talo po ko talaga. kumuha ka. Kainin mo yung baboy mo. Sarap. Sarap. At sabaw lang po, ulam na. Ako marami sabaw. Kanin. Magpakabay ka, Tik. Kabait ka, buat matigas ang ulo. Tanggalin mo yan. Mabait naman ito eh. Siyang nagdakip sa mga manok na native food. Gabi. Wash. Malambot na malambot. Ilang oras mo pinakuluan ito, Ma? Ang oras natin. Ano po ng 6? Kagabi, 2 oras. Ngayon 2, 4 na oras. Mali. Ano nga ba yung siguro? Sabi niyo po, nagsuan niya yung oras. O yan eh, sandali na lang. Natin kalala. Sa 2 oras. Nadayan po oras. Kasi sandali na lang ngayon. Ang sarap? Masarap ang magluto
yung mga... Nana chocolate. Sarap. Ito yung sarap. Parang may tumatawag. Wala. Wala. Oh, sarap na. Masarap yung buto-buto. Sino tabaw? Parang sabaw. Sarap. Yung sabaw malasa. Ikaw po. May Ikaw. tao. Kapon ng min. Patan po. Kapon ng min. Sabaw na ba? Patan po. Kasing. Lord. Yun! Ay! Kali ka! May bisita ande. Pili ka na ng atsara ko. Ano yung tandaan ng tinda mo? Kanyaman, atsara. Kain ka na. Ano Galing. ito? Vlog. Sabi ni... Sino kasi yung magtitindang Ano, nakausap ano? ko? Si ano? Si Apong... Kain ka na. Hindi tapos na ako. Si... Magkano ba ito? 120. 120. Bili ka na. Si Paloka, nagtitinda rin. Ay, manyaman. Sabi ko, bibigyan... Ano? Manyaman yan. Nung nakapag-birthday kami kay Ned ng Tinda 26. rin niya siya doon. 26 ito. Dala rin siya. Magkano Mamaya ba? na, kain ka muna. O sige, Kami Ren. na, hindi naman ako gamagali. Ba, di ka pa Kain sumali na po. dito. Tapos na ako. Nagluto ako ng ano. Nagkain na ako. Talaga ng gulay. Manamis. By the way, yung kamatis pala maganda sa puso. Dahil may lycopene, no? Lycopene. Parang nasa ako kung nabubukay. Masarap lang luto ng kamatis na. Eh, minsan kamatis at saka lumala. Ha? Ang kamalang kamatis na yun. Aking bumiliga mo. Malang pati gulay. Pati tanong. Iwala na yung mga gulay. Wala nang mura ngayon? Wala nang Kasi mura. bumagyo eh. Kamatis 120. Kamatis ko. Hindi mo naman dito lagyan ng kamatis yung ituan sa niya. Masarap. Parang may chicken. Bisita naman. Ay, May bisita kami. Ha? iba yung asawa ni Sir. Ha? Tatay Bonbon. Tatay na Bonbon. Ah, si JP? Baka may kukunin ng gamit. Masarap, no? Wala Ha? Bonbon. Wala. Malasa. Ikaw ang gumawa rin? Talagang masipag ka na. Wala nang ano ako. Pinagbagal na naputol yung ano. Ano, nasira? Bakit nasira? Ng manugang ko. Kain na. Justin! Kain na. God bless you. Kain na. Sige. May ano, ay, kain na. Oh, thank you. Ikaw gumawa nito, papaya. Paano ang ingredients niyan? Alam mo ang mister ko, sarap ito. Ano? Carrots. Carrot. Tapos pasas. Bawang. Luya. Di bawang? May bawang. Masarap yan. Iligman mo. Inuulam sa kanin ng mister ko ito. Teka, kuha ko ng pera. Ay, kapsiko? Masarap yung sabaw na, pusa? Na? Wala. Yung ano mo, masarap. Yung peanut butter, hindi ka na gumagawa? May paggawa ko muna yung Miss, Nasira? Ano bang nasira? pagganyan yan. Pa-welding lang yun. Paano ba kasi ninyay? 120 po. 120. Naman. Sarap po. Ano yan? Kagagawa lang yan? Maningin? Apuningin? Buti meron kang Sa- food, no? Para matanggal yung ano. Hindi, di ba? Meron siyang ano? Peanut, no? Mayroon sa factory ng peanut butter. 120 na. Ay, pakunti ko. Nakakailang bote ka, Puningning? Minsan, mga 10, 20. Kila niya. Ano Ganyan, ba? gabi ginagawa mo ito. Kahit araw. Kasama mo si mister mo. Wala lang akong Di, may
May diversion sila, oh. Pag wala na akong duty. Oo. Bakit? O, magpaalam na tayo sa vlog natin, ma. O, sige. Nandyan. Babay na po. Babay na Thank po. you Thank you po. po. Thank you sa panonood po. God bless po. Thank you po. Interviewin muna namin si salamat po. Ate Ningning. Yung Kung paano mga ginawa bisita